Hey, magandang punto sa lahat. Ayun po yung ating second part, second half ng ating seminar. Saan ay ating naaral. Bakit pala may clown? No? Ayun yung sabi ko. Yung clown yan ay parang patawa kasi yung mga ito. No? Kaya sabi ng isa yung ngayon sa film, nanood nyo ba? Si Malcolm Muggeridge. Galing yun eh. Pero hindi yung naniniwala sa Diyos. Pero magaling siya. Scientist. Kaya sabi niya, parang pinoponsik ka na, no? Kasi nga sobrang maling-mali yung ating, ano, itong mga atheist nilang dito sa kanilang pagpalagay at paniniwala sa mga Big Bang, ganyan-ganyan. Kaya sabi niya, ito yung pinakamalaking joke daw the next generation. Kasi mga papatunayan lalo yan na baling-mali. Katulad ngayon, actually hanggang ngayon, alam na natin yan. Pero, naghahangon pa rin sila. Kaya dumadami yung mga ganito, yung mga film na ganyan. Para hindi na tayo maloko. Pero yun yan, labanan po yan. Parang COVID lang. Diba? Alam na ng tao, di naniniwala. Pero sige lang sila. Sige lang, sige lang, sige lang. Umaasa na may maniniwala pa. Kasi may maniniwala pa nga rin. Parang itis, may naniniwala pa rin dyan. Pero, depende nga rin sa atin. Kahit saan po yan, yung gawain masama, pag hindi yan talaga diniklik. Ano yan eh, to some degree. Kasi alam nyo ng mga tao, mga bata, na-influence at na-influence yan eh. Hindi naman yan totally, ano, bagong generation yan. Pwede nung okay na naman. So, kaya ang trabaho po natin, hindi nagtatapos bukod sa gospel, maligtas yung mga tao. Siyempre, may taas ang Panginoon Jesus at hindi po mangyayari yung kung marami pa rin hindi nasa-save, no? So, salamat sa bawat isang na-save, pero ano iba? Okay? So, again, ulitin natin para kayo pami. Hindi, joke. Mabilis lang, mabilis. Natapos kasi namin yung first half, no? So, tinag-usapan natin bakit importante yan kasi inaatake yung basic tenets natin, mga very basic issue about the faith. Gusto nila, walang Diyos, hindi naman pwede yun. Ang nangyayari, nahihirapan ngayon tayong mag-soul winning at even worse, yung iba kahit di maligtasan, at least di naman si Raulo masyado. Pero dahil sa atheist agenda, ang dami na isirang buhay to the point na mamaya pag-aaralan nila natin, yung mga influence ng mga yan, yung mga gera po nanggaling dyan. Alam niyo ba yun? Ba't sila papatay ng napakaraming tao? Kasi lang pakialam eh. Wala naman Diyos eh, sabi nila. And then, define natin belief, syempre, pananampalataya, existence, meron, or pag-exist, ano? Ibig sabihin niya. Yung meron, ibig sabihin, meron bang Diyos? Evidence, syempre, yung nagsusupport sa ating paniniwala, dapat, okay? Excuse naman yung gusto mo makalusot. One form of lying yan. Then, atheist, yung mga hindi naniniwala sa Diyos. Pero yung another spectrum niyan, agnostic, ibig sabihin, hindi rin sila iniwala, hindi sila siguradong walang Diyos, pero tinatanggi nila na mayroong, pwede natin malaman na may Diyos ba. So, hindi ko alam, parang gano'n. Tapos natin yung objections nila, sinagot natin, ang number one objection nila, walang ebidensya, pero sinagot natin, malakas ang ebidensya na mayroong Diyos. Okay? Pangalawa, hindi daw nila kayang malaman, maintindihan. Sinagot din natin, kaya. Madami na nga tayong nalalaman na hindi natin dati alam. Pero lalo yung basic bagay na yan, basic truth na yan, kayang-kaya natin. So, yung iba kaya hindi nila maintindihan, ayaw nila maintindihan. Eh. Then, pangatlo is yung problem of evil. Bakit maraming hindi naniniwala daw sa Diyos? Kasi ang daming mali. Dinagdagan pa natin ito, diba? Mga nakatatlo pa tayo. So, sabi nila, pag dahil ang Diyos daw ay parang masama, inaalaw niya yung masama, ba't may namamatay, bakit may abuse, bakit may sakit, bakit may namatay ng bata. Kesyo wala daw Diyos dahil doon. So mali yun. Kasi nga, una, kung masama ang Diyos, may Diyos pa rin. Pero obviously, hindi masama ang Diyos. So ginagawa kasi nila, ginagawa nila sila yung standard. Pag ayaw nila, may nangyaring ayaw nila, sila mamimili. Gusto ko, walang Diyos. Pwede ba yun? At hindi. Gustuhin man nila, hindi nila ma-justify ang kanilang unbelief. Okay, meron pa rin Diyos. And then, natapos dito kaninang maga, pag ikaw ay hindi naniniwalang may Diyos, anong basis mo lang yung morality? Paano masabihin anong masama at mabuti? Ikaw lang mag-define, hindi pwede yun. Ano ka? Gusto mong palitan ng Diyos, so hindi pwede yun. So kaya, joke na naman tong atheism. Dahil kung walang Diyos, walang pinaka-pinaka na nag-establish ng katotohanan, ng tama at mali. Okay? And then, related doon, kung ang Diyos ay kulang ng Diyos, walang nag-set ng masama't mabuti, edi kahit ano na lang. Kung sinong naupo, kung sinong uso, kung sinong malakas ngayon, siya magsasabi kung anong tama at mali. Tama ba yun? Sinong tao? Hindi pwede yun. Okay, ngayon, tagal tayo kaninang umaga, in-explain natin yung, kung wala silang Diyos, kung saan hindi sila kumukuha ng morality sa Bible, saan sila kukuha? Kukuha yan sa ibang bagay. So again, kung ayaw mo sa totoong Diyos, maraming nag-Diyos-Diyosan dito na gustong umupo sa trono ng Diyos sa buhay mo. Okay, kaya ang dami dyan, kaya tinakil natin yung sci-fi religion. Okay, so, hindi naman daw religion yan, pero doon sila kumukuha ng ano yung matama, ano yung mali. Ganun naman ang religion eh. So in short, yun ang religion nila. Ayaw man lang aminin. Wala man silang church ng sci-fi. Sinihan. Yan ang church nila. Ang preacher nila, yung mga writer. At ang mga song leader nila, yung mga ano, yung mga actor. Okay? Yan ang na-miss nyo kanina. Di ba pala? So, meron pa ang so, some attitude nila, okay, na dapat natin mapansin. So, yun pala, yung sa importance kanina, ba't natin kailangan pag-aralan pa to? Wala naman, naniniwala naman tayo. Paano yung anak mo? Paano yung mga kapitbahay natin? Paano yung mga politiko natin? Sino susuportahan natin? Diba? Nagbabayad ka dyan sa mga yan. Sinusuportahan mo yung mga yan. Pati yung school natin. Kung ano yung tama sa kanila, hindi man lang tayo, ay parang mali yan. Hindi man lang tayo gagano kasi hindi natin nalalaman. So, kailangan maintindihan natin na yung mga atheists, hindi lang yan basta ayaw maniwala sa Diyos or hindi talaga niniwala sa Diyos, hindi naiintindihan ng Diyos. Galit sila sa Diyos. Kaya nakarating sila sa ganung point na ayaw nilang maniwala sa Diyos. Okay? So, kaya galit sila sa Diyos tsaka sa mga lingkod ng Diyos. So, nakita natin dito yung mga ilang, inalang natin kung gaano sila agalit sa Diyos. Makikita mo yung, dyan, di ba? Pag reduce sa Diyos, sa isang kaibigan, imaginary, at tsaka yung mga lingkod niya, mga tanga. Kasi sabi nila. Okay? Dito naman, yung iba parang gustong alisin ng Diyos sa trono niya. Hindi nila mangyayari yun, pero sa puso nila, ginagawa nila yun. So, ayaw nila ng church kasi tinatawag tayong fairy tale daw. Samantalang tayo may special. Meron bang atheist church? Ngayon parang may ganun sila ngayon eh. Parang lang, ang asar lang. May mga seminar din sila, ang ganito. Yung mga TED Talks, meron silang ganun eh. Ayan pala, no? Atheist aura. Ito naman, yung tinakil natin kanina, medyo malalim, pero actually ito, madadaanan ulit natin ito. So, ginagawa nila, pinaglalaban nila yung religion tsaka ang Diyos. Ang Diyos tsaka science. So, magkaiba, pag religious ka daw, naniniwala ka may Diyos, hindi ka naniniwala sa science. Pag science ka, hindi ka naniniwala sa Diyos, which is mali. Kasi ang totoong science is the search for truth or explanation for the truth or knowledge. So, ang Diyos, puro knowledge. Kung nabasa niyo yung Proverbs, katatapos ko lang, puro knowledge, wisdom, understanding, prudence. So, hindi against ang Diyos sa science, pero siya dyan. So, ang problema ngayon, yung nabanggit natin kanina sci-fi religion, sila yung, ang tawag natin sa kanila, hindi science, kundi tinawag sa kanila sa Bible na Science. Tingnan natin ha. May science sa Bible, madami. Falsely so called, yung pinanood din natin na film. Okay? So yan, science. So maganda yung science. Si Daniel, naintindihan niya yan eh. Conscience naman yan. Iba naman yung conscience. Pero kung science lang, by the way, papansin nyo yung science is root word siya ng conscience. Okay? Conscience, conscience. Kaya sabi dito, Timothy. Yan o, conscience, conscience. Kaya sabi kay Timothy ito. May basa po, First Timothy 6:20, let it go. O Timothy, give that which is committed to thy trust, avoiding profane and vain babblings, and oppositions of science, falsely so called. Okay, ganito yan ha. Si Paul ay lingkod ng Diyos, mahirap ang tabaho. Ngayon, may mga tumatayo din, mga batang pastor ngayon, yung tinuro ni Paul kay Timothy, sabi niya hindi yan basta-basta. Okay? Pag sinabing keep that which I committed to thy trust, pinagkatiwala ka sa iyan, lingkod ako ng Diyos ngayon, pinagkakatiwala ako sa iyan, ha? Huwag mong hayaan, babuhin yan ibang tao. Huwag mong hayaan na mabaliwala yan. Maging mag-shift yung ministry from soul winning, magiging sosyala na lang sa church. Parang concert na lang. So, ingatan mo yan. At isa sa mga iiwasan mo daw, para maingatan mo yung tamang doktrina, iwasan mo yung mga, pag sinabing profane, parang kabastusan yan, di ba? And vain babblings. Pag sinabing vain babblings, walang kakwenta-kwentang salita. Dada. Yan. At ganyan sa church, minsan ganun. Yung pinakinggan yung hapon, sorry. Pero kinasabi ko nga sa inyo, pwede natin yung mother church. Amen? So, dada, dada, dada. Yung ba sinabi ng Bible? Yun dapat ang una nating ano kayo, doon kayo tinetrain. Pag may sinabi ako dito, tingnan nyo sa bahay kung yun ba talaga yun. Lalo na pag sinasabi ng konsensya nyo sa inyo, parang mali yun eh. O di tingnan mo. Pag nakita mong tama, huwag ka ng ano. Amen? Tanggapin mo na yun. Okay? So ngayon, bukod sa vain, yung vain, parang walang kwenta, walang silbi, puro dada, dada, dada. At may mga kasinungalingan po, pag narinig nyo ng ilang beses yan, pre-tribulation rapture, pre-tribulation, repent of your sin to be saved. Ano pa? Okay lang yung abakla na yan, may pag-asa pa yan. Ano pa? Mga Hudyo, people of God, hanggang ngayon daw, Israel, people of God, I stand with this. Pag ilang beses mo narinig yan, kahit kasinungalingan yan, tatanggapin mo yan. Kasi sabi ni Paul dito, mag-ingatan mo yan. Iwasan mo yung mga walang kakwenta-kwentang salita. Okay? At, yung huli na sinabi dito is oppositions of science falsely goes. So, pag sinabi opposition, ito yung tama, tinuturo natin, aral natin, tapos meron tang bigla tayo, ay, mali yan ah. Diba? Katulad ito, tinuturo natin, ang Diyos ay totoo. Siyempre, siya ang creator. In 6 days, kinake niya lahat ng bagay. Yun ang sabi ng Bible. Yun ang tuturo natin. Nasabihin ng science ngayon na falsely so-called. Pag sinabi falsely so-called, hindi totoong science. Pag sinabi falsely so-called, tinatawag siyang science. Hindi naman siya science. Yan ang kalaban natin. Hindi natin kalaban ng science. Ang kalaban natin, yung kunwaring science. Kaya nga, tawag ng isang preacher dyan is sci-fi religion. Okay din kasi nga nakakatuwa pero yun ang totoo. Doon sila kumukuha ng kanilang philosophy. At yung science ginawa nilang religion. At hindi totoong science yung science falsely goes. Okay? So, yun na yun. So, nakita niyo yun? So, nag-ano tayo doon ha? Binalikan lang natin. So, tandaan niya, pag sinabing scientist ka ba? Kailan lang? Ganun, kahapon lang ata. Binanatang ulit yung vaccine. Sabi ba naman sa akin, scientist ka ba? Hindi ko na sinagot kasi pero sana tanong, ikaw ba scientist ka? At kahit scientist ka, alam mo ba tong field na to? Yung mga nag-against sa vaccine, talagang sila yung top of the line. Walang maka... Kaya nga yung platform, dinide-platform na sila kasi talagang pag pinakinggan mo yun, yung ex-Pfizer CEO, Or executive, CEO, executive, Michael, ano yun. Basta tsaka yung inventor, MLA, mga top of the line yun. So, kaya, yun ang science. Kasi talagang, nung inopost nila yung, yan nga, yung pandemic na yan, talagang nakalatag yung leeg nila dyan, tsaka yung career nila. Ibig sabihin, pwede silang mawala ng trabaho. Pero hindi nga mawala yun kasi magaling sila eh. Ganon din tayo. Okay? So, sa mga kaibigan natin, pag pinangaral mo, ikaw ay Kristiyano at soul winner ka pa, tatanggalin kayo sa listahan ng kaibigan nila. Pero okay lang yun. Dahil may mga kaibigan naman tayo dito. Ngayon, so yan ha, science. Pag nakinig mo yun, sinabing science ka ba? Scientist ka ba? Define muna yung science, sabihin mo. Ano ba science? Okay. Kailangan natin ng totoo, di ba? Ngayong hapon, i-focus natin kung sinong matalino ay hindi. At matatawa kayo dito pag hindi, ewan ko na lang. Anyway, ito naman yung kanina pinag-usapan din natin. Medyo makapalang mukha, no? Sabi sa Bible, ang nanay-tatay mo, honor, di ba? Yung mother and mother. Ito, pang talagang binastos na. Public pa. Hindi na ako naniniwala sa Diyos. Tapos, ba't dadama yung painanay mo? Kasi loko-loko yan. Okay? So, dito ngayon tayo sa part. Wala ba ang ganyan? Nasa nanay? Naantok ako eh. Okay lang magkape? Sa anong oras na yun? Nasa nanay? Tanong mo may kape sa anong oras tayo merienda. Merienda agad eh. Okay, tingnan natin kung matalino ito mga 80s nito kasi ganito po yan. Yung binasa natin kanina, basahin ulit natin. So, Romans 1. Anong pwede oras? Ikaw, Nay. Kayo, ano oras? Siguro ang 3. Mag-prepare na yun. Sige. Hindi, mga 2:30, prepare na. Prepare na. So, bilis lang ito. Pero tagalan natin kasi para sa mga late. Basahin natin sa Romans 20 ulit and 21. Ready, go! For the invisible things of Him from the creation of the world are clearly seen, being understood by the things that are made, even His eternal power and Godhead, so that they are without excuse. Because that when they knew God, they glorified Him not as God, neither were thankful, but became vain in their imaginations, and their foolish heart was darkened. Ano yung sabihin, nagdilim yung puso mo? Sino dito ang takot sa dilim? Ha? Sino? Dati, no? So, mahirap yun, no? Pero pag sinabi yung puso mo nagdilim, hindi na sabihin, pag madilim, kaya katakot kasi wala kang makita. Pwede kang malaglag, pwede kang matisod, matusok ng ano, di ba? Pero pag yung puso mo na yung ibig sabihin, hindi ka na makakaintindi. Okay? So again, sa Romans 1, progression yan, hindi yan lahat ay wala ng pag-asa. Pero habang papunta sila sa path na yun, pahirap na sila, pahirap maligtas at makakay. Okay, pero sabi dito, sabi kanina, no? Sandy, huwag mong galawin yan. Maingay. Makinig lang, makinig. Ano gusto ko sabihin dito? Yan. Ang sabi dito, pakibasa, Sandy, ready, 22. Kaya mo? 22, ready, go. Professing, They became fools. So, sa Tagalog, ganito ha. Itong mga 80s daw na to, itong mga galit sa Diyos, kalaban ng Diyos, isa sa mga gustong gawin nila at palabasin nila, sila ay matalino. Alam nyo ba yun? So, hindi ko na ano yung video dito, pero ganun po yung mga yan. Sa pagsasalita pa lang nila, ma-intimidate ka na kesyo gagamitin nila yung mga terms na mga salita na alam nila hindi mo maintindihan. Okay? So tayo, hindi tayo ganun. So minsan kahit malalim yung pag-unawa natin sa Bible, ginagawa natin sa mga nakikinig, tinutulungan natin sila, di ba? Kung may binanggit ako dito medyo mahirap na term, papaliwanag ko yun, papaliwanag, tatagalogin. Kasi ganun tayo, gusto natin maintindihan ng tao ang salita ng Diyos sa tayo. Kahit huwag nagkasalita ka, hindi gustong ano ka, wow, galing yun, hindi ko naintindihan. Paano sila magaling? Kung naguturo ka, teacher mo, hindi mo maintindihan, hindi magaling yun. Sabi sa Bible, nagkasalita sa hangin. Kaya may kilala ako, yung taga-Yumi, galing daw ng professor nila. Bandang uli, baliwala. Kasi gano'n, assignment lang sa kanila yon. Bahala ka. Kasi expectation ko sa inyo, magaling na kayo eh. Yan, silbi pa ng galing mo. Yan, tanong. So, kaya bandang huli, mga ano din to eh. Anyway, tandaan nyo po yan ha. Ito po kasing gagawin natin for the rest of the afternoon. Titignan natin kung gano'n sila katalino. Doon matalino din sila in some way ha. Mabanggitin ko sa inyo yung kabisado kasi ito yung si... Kanina si... Naagalan? Richard. Hindi. Stephen Hawking. So, patay na ngayon. Nasa impyerno ngayon yan. Pero, nung... basta nung... nagkaroon siya ng sakit. Anyway. Sobrang talino daw kasi ang ginagawa nito. Kasi may sakit na nga siya. May secretary siya. So, alam niyo yung math, di ba? May mga equation na ba kayo sa math? Ayo. Ano yung quadratic equation? Oh. Ano nga yung example ng quadratic equation? Hindi definition. Ayan, di ba? Napaigsay nun eh. Pero si Stephen Hawking daw, kasi sinosolve niya kung ano-ano pinagsosolve niya, dinikta lang sa kanya. Parang nasa 32 pages, parang ganun. Dinikta sa kanya yung secretary, uy, may mali! Ibig sabihin, ang bilis ng utak, di ba? Sa chess lang eh, ganun daw yun. Pag magaling ka sa chess, kinakabisado mo yan kung saan nakalagay kanina. Mga 5 moves ago, alam mo kung nasan yung rook niya. Mga ganun yan eh. So, magaling kung saan magaling. Ang problema, kung di nauso ang chess, mag-e-chess ka pa ba? Oh. Wala na. Kaya kasi inaasal ko kayo pag nag-games kayo, naiintindihan ko yun, nakakatuwa yan eh. Pero ang isipin nyo, nagtatagal ba yan kung maka level 50 ka sa ML? Hindi na siguro uso ngayon yung ML eh. Uso pa rin ba? Okay. Yung na dating nasa uso, wala na. Okay. Hindi yung paikutin. Mainit ba? Gusto nyo buksan yung isa? Mainit sa labas. Hindi, mainit ba? Hindi naman. Medyo nainitan si ma'am eh. Naipapatay yung rep, tas pa buhay to, Steven. Kaya tayo may aircon para buhayin. Ha? Kaso baka antokin kayo, ha? Ano yung sabi ko? Steven, pinatay mo na, Nay, rep? Okay, huwag niyo tutulugan, ha? Naya ko din ang kape. Oo, para halo-halo talaga. Ay, sabi ko, Stephen Hawking, magaling. Pero sa ibang bagay, bobo rin. Kahit ano, ganun bahala. Naiintindihan niyo ba yun? Ang galing ko sa StarCraft. Naku, hindi na uso ngayon yun eh. Wala ka na. Dota. Mario Brothers. Alam ko yung ano. Ewan, nakita niyo yung meme. Yung talagang ang daming ano. Pagkatapos sa ilang years, anong pakinabang? No? Wala. So, pag matalino ka sa isang bagay, huwag mong pagyayabang. Kasi kung magaling ka man sa isang, dalawa, tatlong field, advance tuloy ako, no? Pero basta yun ang gusto nilang gawin, ha? Gusto nilang pakita sila ay wise. Ang sabi ito sa Bible, they became fools. Sabay yun, ha? Nagpapanggap siyang matalino, nagpapakita siyang matalino. Pag sinabing profess, ibig sabihin, matalino ako, magaling ako. Alam mo ako, ha? Ito yung aking mga pangalan, doktor. Tapos ang tinanong mo, tingnan natin. Kayo mag-judge, okay? So, ito yung mga ginagamit kasi nung isang mga atheist. Pag tinanong mo siya, naniniwala ka sa Diyos? Sabihin, Alam mo ba ng mga scientists, ayan ha, ginagamit mo yung telepono mo. Alam mo bang, kung di sa mga scientists, wala kang telepono, pang-asal ba? Kasi gumagamit ka nito, parang, pag hindi ka naniniwala doon sa scientist, eh ba't mo ginagamit siya? Parang ganun. Ang problema, hindi scientist ang gumawa ng cellphone. Alam niyo ba yan? Ang gumagawa nito, mga engineer, ibig sabihin yung mga, ina-apply na nila yung napag-aralan. Ngayon mga scientists, nagdi-discover yan, pero iba dyan, maniwala kayo, nangasayang lang. Lalo po yung mga astronomy. May mga nalalaman sila, pero pag mali rin yung application nila, billion-billion dolyar ginagasta sila, wala naman silang inahanap nila, alien, wala, ilang dekada na, wala silang makita. At kahit may makita sila, anong pakinabang nun? Pero wala po yan, wala silang makita. Pag ginamit sa inyo ulit yun, sabihin mo, hindi scientist gumawa, engineer gumawa niyan. Okay? So, ito yung mga focus na lang tayo sa pinaka-importante tsaka pinaka-madali. Tapos na to eh. Okay. Yung kanina, naalala nyo kanina, cosmological argument. Okay, paano mo nasabing, kunwari, pahiram yan, ano, Sandy, yan, notebook. Meron ako ditong notebook, nakalagay, yesya. Walang nakasulat. Ito, may nakasulat, di ba? Maniniwala ba kayo sa akin pag sinabi kong walang nagsulat nito? Hindi. Ano siya, nagsulat lang siya sarili niya. Pwede ba? Bumukas siya sarili niya, nagsulat siya ng sarili niya, nag-compile siya sarili niya. Kaya mayroon tayong notebook. Maniniwala ba kayo? Bakit hindi? Yes, siya. Imposible, bakit? Dahil, yun yung tama. Pero, bakit hindi ka maniniwala na walang nagsulat at walang gumawa nito? Kasi wala pong mangyayari kung walang kikilos or gagawa. Yun, kasi naobserbahan mo sa buong buhay mo, lahat ng bagay may gumawa. Ito, pag tinignan mo to, may factory ano to, Samsung, galing sa design in Korea, pero made in Japan. China, na. Itong pulpit, si Daddy gumawa nito. Diba? Kami, dalawa. Cellphone may gumawa yan. Lamesa may... Alam mo yun sa buhay mo. Hindi pwedeng andyan niya, walang gumawa. Okay. So, tingnan natin gano'ng katalino itong mga atheists. Isa sa mga pinaniniwalaan nila, saan daw nanggaling ang mundo? Kasi wala daw Diyos eh. Ha? Walang Diyos, may universe, saan nanggaling yun? Sa wala. Pwede ba? Eh, basta hindi naman ganyan mga scientist. Di tingnan natin. Ito yung sabi ni Robert Matthews, kung sino man siya, hindi ko kilala. Yung sabi niya, ito, pakibasa, ready, go. It is now becoming clear that everything can and probably did come from nothing. In fairness sa kanila, hindi naman sinabing sigurado, di ba? Pero still, sinasuggest mo eh. Sinasabi natin, imposible, bakit sila tinatanggap nila na maaari? Maaari, may posibilidad. Eh, sabi nyo kanina, tama kayo, hindi pwede yun. Okay? Hindi, sino man yan, sino ba yan? Itong isang to, ito yung isa sa mga sikat na lagi siya yung mga interview ng mga sino-sinong nakulungoding media. Nagsulat siya ng libro, ha? Hindi pwedeng sabihin, kasi narinig ko rin sa YouTube, sinabi niya. Naniniwala sila na saan galing lahat ng bagay? Sa wala. Pwede ba yun? So, matalino ba sila? Hindi. Parang nangyari ba saan eh, graduate ng kung ganyan-ganyan yan eh. Sabi nga sa inyo, hindi ibig sabihin magaling ka sa math, magaling ka sa politics or something, administration. Magaling ka sa math, hindi ibig sabihin magaling ka sa science. Doon yung math and science, may nag-ano yan eh. Eh, yung ibang mga, sa ano nyo, sa STEM. Ano yung mga ano nyo? STEM, hindi yung isa, humanities. Ang layo nun. Hindi ibig sabihin magaling ka sa math, magaling ka na mag-administer ng kung ano. Diba? Ano pa yung ba? Humanities, ABM business. O, lalo na. Magaling ka sa math, magaling ka na sa business, sa pera. Not necessarily, diba? Sa iba, oo, pero marami hindi. Kasi magkaibang field. Andahan nyo yun, ha? Magkaibang field yan, eh. Kaya itong mga yun to, at even worse, ito yung sasabi ko sa inyo, itong si Lawrence Cross. Ang career niyan is, tsaka yung si Michio Kaku, mga ganun. Tsaka si mga sikat dyan na syunga-syunga, yung si Neil Tyson DeGrasse ba yun? Anong ganun? Ang trabaho nila, title nila, ano? Ano ba yun? Nakalimutan kasi, walang ko yun na eh. Theoretical... Alam mo ba? Theoretical... Hindi, parang yung field nila, puro theory sa physics. Theory lang. Hindi yung pwedeng apply kasi puro theory lang. Yan sinabi niya eh. So kung magaling siya sa ibang bagay, hindi ibig sabihin, lalo na pagdating sa ganitong bagay. Kasi nga, hindi nasakop yan ng science. Hindi mo yan may obserbahan, hindi mo yan mag-experiment. So pag sinakop nila yan, alam mo agad, mali sila doon. Ang problema nga, ang general public, tsaka kasabwat ng mga media, pag alam nila, pag finiture nila yan sa kanilang, ano daw, saan nanggaling ang universe, ay maganda yan. Diba tayo mga bata, ganyan tayo eh. Pag hindi tayo nagabayan. Basta curious, basta something eye-opening. Diba? Parang yung sinabi ni Paul sa mga taga-Athens. Gusto nila, sinabi sa kanya, sabi niya, gusto namin pakinggan namin yung mga bagong bagay. Regardless kung walang kwenta, gusto namin makinig. So, huwag kayong ganun. Okay? Kaya lang sinasanay kayo sa church, tsaka sa Bible, hindi lahat ng bagay na bago, pag-aaksaya mo ng panahon. Kasi iba dyan, marami dyan. 90+% walang kwenta. Okay? So yan, sinabi niya yan. At hindi lang siya, nag-iisa. Puntahan natin yung pinakamatalino daw. Na tao nung panahon na yun. Naalala ko yung pinakamatalino daw kasi ngayon ganun. Ito sabi niya, pakibasa, ready, go. Because there is a law such as gravity, the universe can and will create itself from nothing. So, naniniwala ba sila na pwedeng magkaroon galing sa wala? Naniniwala sila. Pero that's stupid, di ba? Naniniwala ka doon. Paano nangyari yun? Kaya nagsabi kanina, lahat na naobserbahan natin, lahat. As in, pati ideas. Ang mga ideas ba, nangyayari yun na walang nag-propose or walang Lahat siya merong utak sa likod niyan. Okay, kahit hindi physical, ano. Bakit may ano ngayon? Mga strategy, may mga studies, may arts, may mga style, may mga diskarte. Sinong gumawa nun? May utak dun behind that. So, tao yun. Hindi pa rin nating, di ba? Ba't sino yung pinaniniwalaan to? Balikan natin yung kanina. Okay? Dito yung kanina. So, sabi, because kilala ba nila ang Diyos? May at least meron silang pagkaunawa kasi alam nila from a child, sinasabi ang Diyos ang naglumikha ng lahat ng bagay. Sa Bible, napansin niyo pa ulit-ulit yun. God created, ganyan-ganyan. Laging sinasabi yun kasi hindi natin tinutukoy yung mga peking Diyos. Ang tinutukoy natin, yung tunay na Diyos. Kaya kaduksong nung kanang pangalan at ang katotohanan na may Diyos, siya ang gumawa ng lahat ng nasa langit, sa lupa. Di ba? Nakakasawa na nga eh. Pero yun ang katotohanan. Kasi, so alam ng tao na may Diyos, hindi siya binigyan ng honor. Ang honor na dapat ibigay mo sa lumikha ng lahat, eh, ibang klase, ibang level yan. Pero hindi nila binigay yun, na hindi sila nagpasalamat. Kaya nangyari sa kanila, yung kanilang utak daw, ay naging walang kwenta, vain, empty. Nag-i-imagine sila ng mga bagay-bagay, wala namang silbi. Hindi naman totoo. Okay, nabanggit kanina ng umaga, hindi sila naniwala sa tamang Diyos. Saan sila kukuha ng philosophy nila, tsaka ng kanilang belief, at paano nila ipapaanda rin yung buhay nila sa science fiction. Vain, no? Vain. Walang kwenta. At nakwento ko rin kanina umagay niya, yung mga friends ko, gano'n sila. Na-observe ko yun. Na-observe ko kung paano ako nagbago nung ako'y nagbago rin ang direksyon ng buhay, nung naligtas ako. Ang matatalino sa amin yun eh. Mga honor-honor yun. Ba't di nila maintindihan yung pinapaliwanag ko? Kasi yung philosophy at religion nila, science fiction. Basta, yun na lang ang paniwalaan kasi masarap pakinggan eh. Biro mo si Iron Man, bida, tapos babaero. Diba? Kunwaring sakripisyo, hindi naman. So yun po yan ha, pag naging walang kwenta na imagination mo, pati yung puso mo, umitim na, ibig sabihin, hindi na makakita. Ganon ang mga paniniwalang paniniwalaan mo, kalokohan. Okay? So, sino gusto maging atheist dito? Kaibigan niyo atheist. Gusto niyo? Huwag lang close, okay? Kung matutulungan mo yan, kasi minsan dumadami nga ito eh. Dahil sa internet din. So, sana nakita niyo yung ano. Ayan, yung ating binasa. Ito, ulitin ko na lang kanina umaga. Ano yung sabihin ng proponents? Sino yung nagsusulong ngayon itong kalokohan to? Sino nagsusulong niyan? Kasi lahat po ng idea may nagsusulong. Pag walang nagsulong, parang produkto. Kunwari, napakaganda ng Samsung S21. Pag hindi minarket yan, walang bibili niyan. Ay, may ganyan pala. Ang ganda nga niyan. Hindi ko naman alam na meron yan. So, ang gagawin nila, minamarket nila. Eh, kalokohan yun. Sino namang maniniwala doon? Eh, ba't yung Yossi? May bumibili ba na Yossi? May pakinabang ba doon? Ba't ang dami bumibili? Minarket nila. Okay? Bukod sa nakaka-addict din daw yun, chemically. Pero sa umpisa, yung mga yan, nakikita nila nagkaka-cancer. Paano nila kakagatin? Ito, cancer to eh. Ba't nila kakagatin? Ima-market nila yan ng parang sa Yossi, ano ginagawa nila? Hindi nila, ayan, ubo na. Hindi nila papakita yung ubo. Ba't ka mga Yossi ka? Pero pag sinubukan mo yun, may mangyayari. Exactly. Kasi usok yun. Ako, nung sinubukan ko dati, nung ginagayain. Talagang, bigla akong naisip, paano may taong ginagawa to? Eh, mamamatay ka dito. Kasi nalaman ko na lang na pinipilit nila. Sir, kung patulak daw po, kung tapos kumain. Patulak. So yun, ang daming bumibili, ang daming ganun po yan. So paano nila yan sa Hollywood, ano yung marketing nila ng mga atheism? Sino nakakalam? Ha? See? Ano nga? Example? Big Bang Theory. Hindi yan hindi yung pelikula. Series. Nakikita ko lang din sa ano yan. Ano pa yung alam ko? Ano alam nyo? Na hindi ka na rin maniniwala sa Diyos. Kahit saan eh. Yung balik na tayo sa Avenger, yun ang alam ko eh. Sabi. Harry Potter. Sa Marvel muna. Sa Marvel, ang daming Diyos. Una, hindi yung totoo si Thor, di ba? Pero sa sobrang dami, tapos later, nagkaroon din ng Diyos din daw yung tatay ni Peter Quill, di ba? Alam na alam, no? Kaya kakaibang klaseng Diyos. Ngayon, kung ang daming Diyos, ano mangyayari sa tunay na Diyos? May tutulak siya sa tabi. Parang tanggapin natin to kung maraming Diyos. Di, isa ka lang sa mga Diyos, parang ganun. Diba? Yun ang pinoano ng Hollywood. Hindi ba banggitin? Actually, may binanggit ng Diyos si Captain America eh. So, sabi ba naman niya, sabi kasi ni, wag mo nang pabayaan mo na yan, Cap. Kasi, mga Diyos na yung naglalaban eh, si Thor tsaka si Iron Man. Then, isa lang ang Diyos, sabi, at hindi ganun ang bihis ng Diyos. Kasi si Thor, di ba, may cape. So, medyo nag-reference na tutunay na Diyos, pero still, yan, natawa ako dun eh. Natatawa. Kasi alam nila nga na hindi ganun ang Diyos, tas long hair pa. By the way, parang ginagaya niya si Jesus eh. Yung peking Jesus. Si Thor, di ba? Long hair. Ano pa? Sige nga, may alala kayo? Nanonood ba kayo kahit sa ABS-CBN? Meron niya, sigurado. Mga Encantadja. Gusto mo ba yun? Si? Si Koki? Si Mau? Hindi ko na alam. Sino yun? Ayan. Yung mga Diyos-Diyos kunwari sila, di ba? Oo, yun. Yan. Gaya-gaya na rin yan sa ano yun, di ba? Ang Diyos lang nakakaalam, di ba? Yun ang sinasabi sa Bible. Pero sila, meron ding iba. Sa Matrix, may oracle doon, di ba? May nakikita. Alam niya, uy, galing. Babae pa. Ano ba? Hindi, parang maiisip mo na walang Diyos. Yan. Oh. Oh, alam ko yun. Oo, tama, tama. Napalito ko sa inyo, ha. Alam nyo ba yun? Hindi, naaliw din ako dun, eh. Kasi ang ginawa niya, napakabait yung tao, tapos inapi siya. Hindi na siya tumawag sa Diyos. Ang ginawa niya, nilagay niya yung batas sa kamay niya. Ang ginawa niya, tinotson niya yung mga pumatay sa pamilya niya. Bandang huli. Sobrang galing naman niya. So, pag ganun yung mga napapanood mo, ako kahit ako, nag-isip ako, paano mangyayari pag yun na yung pamilya? Diba? Ang galing talaga, at least nakaganti. Pero natalo siya ng bandang huli, diba? So, kahit na paano. Pero ganun po yung sinusulong ng Hollywood. Ano pa? Business. Sa amin po, no? Huwag lang makarating. Pero, hindi. Sa amin po, ganun. Bawal pag-usapan yung religion. As in, sinabi nila yung sa amin sa introduction, sa aming employee... Dawag doon? Tsaka nung sa introduction, tsaka yung ano, onboarding. Okay, may kanya-kanya yung religion, pero huwag niyong didiscuss dito. Ganun. Paano pwede pa sa Christmas party? Yan nga, ninoneutralize nila. Kaya hindi ko inaatinan yun, kasi hindi Christmas ang tawag nila. Happy holidays. Year end, ganyan. Kahit ngayon, meron ding holiday ang India ngayon. So, sabihin lang nila, happy holidays. Ganun. Sasakyan na hindi. Okay? Ano pa? Yan, sa mga business nga ngayon, yung mga bakla, di ba? Sinusulong yan. LGBTQA+, mga ganun. Sabihin po nila, paano niya marami ng mga bakla? Yan, oo. Dahil maraming bakla, eh sinasabi sa Bible, hindi ka tanggap-tanggap yan, lalaki at babae lang. Ano mangyayari? Hindi sila maniniwala sa Diyos. Kasi, eh, hindi naman pala tama yan eh. Dapat lahat tayo equal. Mga ganon. Equal na nga lalaki babae, o dadagdagan mo pa. Parang kapatid mo pa sa nuna, sirap po natin sa ano, liver box. Oo, yun. Ganon na ganon eh. Isa yung pinagkukuhaan nila, di ba? Napansin nyo? Yung doktrina nila, pinasa ni Satanas muna yan, tapos mga lingkod ni Satanas, tapos papakalat yun. To Hollywood, business, and of course, cults, no? So yung kulto, punta tayo sa Mormon. Yung mga pumapasok ngayon na maling aral sa Baptist, nanggaling sa mga kulto. Ganun yun. Tapos, mga CCF, gagayahin kasi yaman ito eh. So, gayahin natin ang ginagawa nila para yumaman din tayo. Parang trap yun sa inyo pag hindi kayo nag-salita ng Diyos. Pagdating sa blessing, tiwala ka lang, hindi yung kapanguna mo ng Diyos. So, nasabi ko na yung science fiction, no? So, sila ang proponent niyan. Eh, ngayon, nung sumikat yung Marvel ngayon, nagising yung DC naman. Eh, okay yun, ah. Gusto din namin yun. Kaso, di nila mahabol, eh. Diba? Kaya, yun. Si James Cameron naman, may sarili siyang, ano, avatar naman. ano, mga alien-alien din yun eh. Oo. Oo nga, di ba? So, yan. By the way, eh, kung may sarili kaming paniniwala, naniniwala kami dyan, pipilitin ba dapat natin silang ano, maniwala sa Diyos? So, alam nyo na, wala tayong pilitan eh. Anything na hindi napilitan, hindi na faith yun. So, ganun yung ginagawa nila, panluloko. Sabihin nila, hindi naman kami nag-preach ng ano eh, ng LGBT. Ini-preach nyo yan. Mga ideology yan na iniisa-isa na equal, equal, lahat may karapatan. Nag-preach na rin kayo. So kaya nilalabanan natin yan head on. Hindi tayo pwedeng katulad ng iba na ano lang, dito lang sa side. Ay, masama yan. Oh. Sige, ibang topic naman. Niiwasan nila ngayon, kaya tumatapang tuloy ngayon. Kasi walang kumukonta sa kanila eh. Sige, move on tayo. O, dito tayo ngayon. Naku, tapos na. O, di, mag-ano tayo ng mga... Tingnan nyo ito, ha. Dami tayong oras. Most people killed okay, may nag-ano kasi nito na may nag-compile sa ano eh ito yan 1, 2, ito na lang. So sino pinakamaraming pinatay na tao? Alam mo na eh. Kasi dati alam natin si Hitler, di ba? Hitler. Hindi pala totoo. Hindi. Yung leader ng si Bibi Amataw. Open. Okay, ito po yan ha. Si, kung sino man yan. Hapon yan, no? Hideki Tojo. 5 million, dami, di ba? 5 million people na intindi sa ang tawag dito. Ilang populasyon ng Pilipinas? 110, ganyan tayo eh. So, siguro San Mateo, ilang tao dito? Sinalala ko sa hindi naman. Pero sa Metro Manila, halos ano yun eh. Basta madami. Sige siyang, dito sa San Mateo, sabi natin mga 2 million nga. Huwag sabihin ganyan karaming tao pinatay mo. Gano? Sira ulo mo, di ba? Ito, King Leopold II, Colonial Empire. Ano yan? Mga British yata ito eh. Belgium. Okay, ito mahilig sa ganun eh. Si Adolf Hitler, pangatlo lang. At sa kanya, 12 million lang. Ang dami nun. Pero kumpara dito kay Stalin, na mga kababayan niya yan, at kay Mao Zedong din, kababayan niya yung mga pinatay niya. Eh, iba pinapatay nila kasi sinasakop, di ba? Itong mga dictator na to kasi, hindi sila makapagpatuloy na mag-rule. Pag sila naman ay hindi papatayin yung mga lumalaban sa kanila. Kasi nga ang tao, bakit ang dami lumalaban sa mga diktador? Kasi alam nila yung karapatan nila. Hindi naman ikaw nagbigay sa amin yan. Parang balik tayo sa vaccine, ha? Okay lang. Kasi itong mga to, uy, salamat! Oh, Duterte, pinalaya mo na kami. Salamat, ha? Pwede na kami mag-mall. Ba't tayo papasalamat sa kanya? Eh silang inalis nila karapatan natin yun. Tapos ibabalik nila kung pasalamat ka. So anong common sa mga diktador? Alam niyo ba kung ano? Wala silang Diyos. Okay? So sa mga communist, sa China, sa Russia, Eh, Russia, di ba, ano yan, Orthodox. Wala silang pakialam doon. Hindi totoong, parang Catholic din yun. Orthodox, Greek Orthodox Church. Eh, si Hitler, Catholic po yan. Oh, body-body niya si Pope. Ba't niya pinatay yung 12 million na yan? Hindi siya totoong naniniwala. Yung mga Jews dyan, 6 million daw. Pero parang di totoo yun eh. Anyway, at kung sino man to, sabi Belgium, ganun din yan, mga European, nagpapatay nila sa Africa. Yan ang sinakop nila. Kaya sa Africa ngayon, wala, hati na sila doon, may itim, may puti. South Africa po, ganun, marami ng puti doon. Ano nangyari yun? Nung nanakop sila, sila yung bida, saka sila nagparami. Marami pa rin itim, kaso yun yung mga hindi natin minsan alam. You know, yung po, gusto ko sabihin dito, yung mga common sa mga diktador na to, wala silang Diyos. Ngayon, ay, yung Catholic, eh, Kristiyano yun. Una, wala sila sa listahan. Pangalawa, hindi sila tunay na Kristiyano. Alam nyo na yan, di ba? Yan. So, itong si Richard Dawkins, kilala nyo ba yan? Isa sa mga pinakasikat ngayon. Alam nyo ba na, ano yan, bakla yan? Tingnan natin, ha. Tara, may oras tayo, eh. Ito pa yung sinabi niya. Okay, ah. Kasi inamin niya po, siya po yung nabiktima rin. Ganyan po yung sasabi ko lagi sa inyo, yung mga bakla, paano naging bakla yan? Nabiktima muna. So, malilito sila ngayon. Kasi, biniktima nga siya ng kapwa niya lalaki. Ay, parang nagustuhan ko. Ganun yun, eh. So, malilito na yan. Bandang huli, yan ay magiging bakla na rin. Again, di lahat ha, pero ganun po yan. Basahin natin, yan po siya, no? Ang demonyo talaga, di ba? Ito po yung sinabi niya, ha? Ito pong Oxford Mail, di Kristiyano to. Pero at least alam pa nila yung mga mali, no? Sabi niya ganito, ito po yung nagsulat ng Selfish Gene at the God Delusion. Okay? Author yan. Sumikat yan. Yung selfish gene, parang evolution ng topic niya dyan. Bakit selfish? Parang sinasabi niya, okay lang maging selfish kasi ganun talaga lahat ng tao eh. Ganun yun. Selfish gene. Ibig sabihin, yung dugo mo, ginagawa kang selfish, kaya okay lang yan. Ganun evolution, kaya daw pinapatay ng ibang tao yung ibang hayop, kasi, survival of the fittest. Ganun din, kay Adolf Hitler, kay Nietzsche. Then, the God delusion. Ibig sabihin, niloloko kayo ng Diyos nyo. So, tingnan natin kung matbuting, nandito tayo sa ating, tinitingnan na kayo natin ano yung mga lifestyle or death style ng mga hindi naniniwala sa Diyos. Ito ba'y something na gusto mong gayahin? Ha? Kasi ganyan ang pinapalabas sila. Eh, ako, atheist ako, pero mabuti naman akong tao, eh. Ito sabi niya, he could not condemn the mild pedophilia. Ibig sabihin, so, obviously, mali nga yung kahalayan sa mga bata, di ba? Pero siya pinagtanggol niya. Kasi siya ay biktima din. Ang sabi niya kasi, ginawa sa kanya yun. So, dapat ikokondina mo. Ibig sabihin, si Raulo yung gumawa sa akin, dapat at least sabihin mong ganon. Diba, katulad din sa Ukraine, diba, yung mga presidente, sinasabihan sila yan. Ano mo sabi mo doon? Sinugod yung Ukraine ng Russia. Kaya kailan lang, mayroong si Duterte, diba? Kasi ano mo dyan? Opinion mo dyan? Tama ba yan? Okay lang ba yan? So, dapat sabihin mo, hindi tama yan. Kasi alam namin, hindi tama yan. Kung sinusuporta mo yan, isa ka pang loko-loko, diba? So, ganun yung tinanong sa kanya ngayon, nabiktima ka pala niyan. Ano nga sabi mo doon? Eh siya, ganun na rin pala siya. alam mo naman sabihin niya, mali yun. Hindi pala sinabi dito yung ano. So, kaya sabi niya dyan, I'm conscious that you can condemn people of earlier era by the standards of ours. Sa Tagalog, huwag mo sabihin masama siya kasi dati masama yung pedophilia, ngayon hindi na. Nakita niyo, so binabago niya. Sa Bible, pinapatay yun. So, ganun din yung bakla. Okay? Ito. Just as we don't look back in the 18th centuries and condemn people for racism in the same way as we would condemn a modern person for racism, I look back a few decades to my childhood and see things like caning, like mild pedophilia, and can find it in me to condemn it by the same standards as I or anyone would today. So, ang ginagawa niyang katanggap-tanggap. Kasi nga, ganun din siya. Eh, paano nung mangyayari yung mga nagbabasa nito? Ay, matalinong tao yun. Eh, siguro tama siya. Di ba ganun yan eh? Ano, natutuwa ba kayo dito sa mga to? So, dito tayo sa pangalawa, si Nietzsche. Meron tayong preaching kay Nietzsche, di ba? Nietzsche. So, hindi ko na ano yun. So, pero ulitin ko lang, ha? Anong ginawa niya? Naalala niyo pa? Ha? So, siya ay German, di ba? German ba siya? Siraan po lang pa eh. Siraan ng ulo, pero magaling, di ba? Bata pa siya, nakita na siya ng kagalingan, lalo sa literature, di ba? So, ganun din si Oscar Wilde. Ganun din yan, sa writer din to eh. So, yan, o playwright. So, anong ginawa niya? Magaling, okay, magaling daw. Pero yung personal life niya, tingnan natin. Okay, so magaling sila sa pagsusulat. So, nabaptize sa Church of England, Anglican. So, parang Catholic lang yan. Yan. So, siya din ay... So, ito, yung meron siyang kapatid na namatay. Okay, isa daw to sa mga, alam mo na, siya ay na-influence. Kasi, siyempre, parang di tama eh. Sinabi ko kanina, the problem of evil. So, dinaalala ko na, yan, sinabi niya pa. Hindi ko maintindihan, sinabi niya. Pero parang tinutula niya yung kanyang, na naranasang, kapigatian. Mukhang hindi niya sabihin dito yung gusto natin makita. Saan? Yung nang... Ah, nakita mo na? Bilis ng ano mo ah. Saan na? Ayan po. Kasalamin, saan? Saan, saan? Okay. Okay, amen. And the circumstances of criminal conviction for gross indecency. Anong sabihin yung kabastusan yun? Ang lifestyle nito, madalas daw siya sa mga, alam mo na, mga pokpok, warehouse. Ayan, so ngayon, mga, basta yun na yun. Beer house na, ganun na baka yun, beer house na lang. Dati meron sila mga ganun. As in, puro ganun lang. Actually, makikita mo yung sa mga pelikula, di ba? Whorehouse. Dala siya doon. Kaya kung doon nagkamali, hindi na siya nag-asawa eh. O syempre, nagkasakit. Kaya yun ang tanong, bading ba siya? Nasaan? for concession. O nga, no? Yun, bading pala eh. So, alam na. So, ito kasi madalas kinukod dati niya, no? Na yun nga, pag hindi ka daw, pag Kristyano ka daw, at hindi ka, yan, pag naniniwala ka daw, so parang boring ka. Yun ang naalala ko sa kanya eh. Hanapin natin yung mga quotes nila. Doon na lang tayo sa quotes niya. Kasi para malaman nyo yung kung anong klaseng tao to. Quotes. Pero para ang talino, pero tingnan natin. Okay? Images. To live is the rarest thing in the world. Most people exist. That is all. Natindihan nyo ba? Ibig sabihin, kung hindi ka nabubuhay, dapat mabuhay ka. Pero yung buhay na, ibig nyo sabihin, hindi lang basta buhay. Kung alam mo yung buhay niya, yun nga, kanan, kaliwa, babae, lalaki, bading eh. Puro kadumihan, di ba? Ang saya! Kahit sino, hindi akong papakasa, walang bawal. Yun ang ibig nyo sabihin yung buhay. So, ang tawag nila sa atin, andiyan ka, pero nag-i-exist ka lang. Hindi ka masaya. Boring. Ha? Parang sa objective natin kanina, existence. Oo, yun. So, yan, dali. Ang liit eh. Yan. It takes a great deal of courage to see the world in all its tainted glory and still to love it. So, sabihin nito, kasi maraming kalokohan, maraming kasalanan. In a way, tama rin to kasi reality yan eh, dapat tanggapin mo. Kaso sa kanya, love it. Okay, medyo knowing yung background niya. Kasi sabi niya, dapat maging matapang ka. So tayo, magiging matapang tayo sa paglaban sa kasalanan at panindigan yung totoo. Yung tayo dapat maging matapang siya, harapin mo lang yung buhay, tapos mahalin mo. Ay, ito. Nako, Diyos pa. Oh. Sige. Ano ba to? Ansel. Di buo. Ay, ano lang? Ha? Hindi, masyada, layo tayo masyada. Okay, ito di ba yung mga ginagaya ng mga bading ngayon? Oh. Ang sabi? The aim of love is to love. No more, no less. Ha? Walang kwentang quote, pero may tinutumbok sila dito. Kaya mag-a-agree yung iba. Kaya sasabi ng mga bakla, love is love, di ba? Ano sabihin nun? Regardless kung babae, lalaki, bakla, ini-equate nila. So kasi yung totoan dito, sila andito. Kinatapon nga actually, di ba? So gusto lang nilang gawin, ipantay lang yung sarili nila dito. Malaking talo na yun eh. Kaya ginagawa nila, niloloko tayo para ipantay yung sarili nila. Which is hindi dapat tinatapo natin sila eh. Pero hindi, love is love. Basta, hindi, ang love na maayos, lalaki, babae, yun ang love, di ba? Lalaki sa babae, love, hindi love yun. Abomination yun, okay? Yan si Oscar Wilde. At nung namatay po yan, galit pa rin sa Diyos. Oo, hindi niya na kayang, kasi nga, hindi na siya in-enable ng Diyos para nakakilala pa. So, ha? Sa impyerno na yan. Tagal na yan. So, gusto ko sabihin na gusto nyo bang maging atheist? So, sana hindi. Yung mga kaibigan nyo, gusto mo maging atheist? Gusto nyo sila maging kaibigan? Lalo kayo mga bata kasi yung panahon nyo ngayon, dati sa amin, konti pa yung bakla. Konti pa ngayon. Sobrang dami na. Tapos, ang tatapang na ngayon nila sa media. Dati hindi ganyan yan. Naalala ko nung simula yan si Obama saka si Pope Francis doon nagano. Kasi nga sinuportahan sila eh. Nasa farm war lang dati. Oo. Oh, andun lang sila ngayon, nasa ano na sila, sa mga news anchor na, mga bakla pala sa mga CNN. Nag-open sila dun eh. Ay, bakla pala ako, pero lalaki po ako. Yan kasi, ang ginagawa na, umiiwas sila sa criticism. Pero nung sila ay sinuportahan na, binigyan ng signal. O sige, okay na tayo. Pwede tayo mag-come out. Okay, tapusin na natin. Patay, ang aga pa. Okay. So sabi dito, ano yung logical outworking of atheism? Ang sabihin yung logical outworking. Sabihin, pag ang tao ay hindi naniwala sa Diyos, nung dati naniniwala siya at nireject niya, ano mangyayari? Magaya ito yung sinabi ni si Stalin din. Hey, Stalin ba to? Sige natin si Stalin, ha? The Great Purge. Personal life nila. Ay, nabaptize din. Anong nangyari sa kanya? Na-injure siya, okay? Pero alam ko, nireject niya yung Diyos. Saan? Saan, saan? 33, yan. The seminary's journal noted that he declared himself an atheist, stuck out of prayers, and refused to doff his hat to monks. Okay? So, noong una, medyo naniniwala sa Diyos, nabaptize siya, mga ano to, mga Protestant Catholic. Mga ano to, mga Greek Orthodox. Tama? Hindi na importante. Hindi na naligayan. So, Greek Orthodox, okay? So, sabi dito, nagkaroon siya ng mga problema sa health niya, bandang huli, nirenounce niya. Wala palang Diyos, wala. So, anong nangyari sa buhay niya? So, alam niyo na yan, di ba? Ginawa niya, dahil hindi na siya naniwala sa Diyos, anong ginawa niya? Yung kanina, pangalawa siya, no, sa rank. Pinatay niya yung mga sarili niyang kababayan. Ano pa? Masama ba, gera? Sa Bible. Ano yung justified war sa Bible? Pag ikaw yung sinasakop, di ba? So, sa Bible, yung mga pag tinatanong siya ng Diyos, yung Israel, yung Diyos na shall we come up with our brethren? For example, yung si Benjamin, mga bakla, di ba? Tapos hindi nila pinatasahan yung mga bakla. So, nagalit yung Israel. Lord, anong gagawin namin dito? Eh, natalo sila ng isa, dalawa. So, sabi, sige, patayin niyo yan. Okay, so ibig sabihin, okay lang ang war pag sinabi ng Diyos malinaw. Okay? So, sinakop nila Israel, justified yun, kasi parusa ng Diyos yun sa kanila. Ganon din naman, nung nagloko yung Israel, sinakop sila, justified war. Pero ano yung hindi justified na war? Yung ginagawa ngayon niya ng Russia, na gustong patayin yung ibang tao na hindi na naman nila gustong sakupin, yung Roman Empire. Di ba? Gusto nila sakupin lahat ng kaya nila sakupin. Yung English Empire. Spanish Empire. So, ganun yun. Pag hindi ka naniniwala sa Diyos, gusto mo, gera. Ganun yun. Ano pa? Pag hindi ka naniniwala sa Diyos, may kilala ba kayong maayos na atheist? Ah, si Bill Gates. Dinivorce nga siya ng asawa niya, yaman na nila. At parang pumatol si sekretary niya. At ang malala doon, di chismis to ha. Documented to. Kilala niyo si Epstein. Nakilala. Ganon din yung bakla na nag-smuggle ng mga bata. Parang ano siya eh, may sarili siya, I love billionaire eh. So para ano, gawin niya yung kahalayan niya nang malibre siya. Bumili siya ng sarili niyang island. Dinadala niya doon yung mga bata. Sabi ng mga bata, hindi ko alam gagawin namin doon. Sabi, basta may trabaho. Eh, pag walang-wala ka, di ba, minsan? Kaya kayo, mag-iingat kayo. Hindi ibig sabihin mabait sa inyo. Yun, yung ano, yung na-share natin sa Riverbank. Eh, basta mga, ano, di ba? Mga, ganyan. So, inaano sila ng mga matanda, sabi, may bike kami sa ano, sama kayo sa amin. Ganon. Delikado yan. Man, kaya ako, kayong mga ano, sa mga magulang niyo, pinoprotektahan kayo kasi maraming loko-loko. Man. So, ganun po yun. Sabi ko kanina, bago yung ano, yung Epstein, di ba? So, dahil ganun, syempre, lahat ng eroplano may lags yan. Para lang alam mo kung sino yung, sumakay. Pero secret yun. Ando si Bill Gates, alam niyo ba? Tsaka si Bill Clinton. So, pag sumakay ka doon, pumunta ka sa island doon, hindi ka mag-uusap lang ng pera yon. May mga parang prostitute na yung mga babae doon eh. Anong gagawin doon? So, hindi po maayos yung mga yan. Pag may nakilala kayo na hindi naniniwala sa Diyos, parang pinalaya na nila yung sarili nila kasi sa Diyos eh. Ay, walang Diyos. So, therefore, kahit anong gusto gawin. Hindi mabuti gagawin yan. Pastor, gano'n po yung mga ha? Squid Game. Hindi ko alam yun. Ganon din na tayo mga ano eh. Ano pa? Yung si Iron Man. Hindi ko makakalimutan niya kasi nag-ano siya eh. Nag-adlib. Okay? May sinabi siya doon nag-adlib. Wala sa script niya yun. Siya lang nagsabi. So sabi niya kay Thor, di ba, yung pag nabuhat ko yan, ano mangyayari? May sinabi siya doon na minsan kasi curious din ako eh. Ano yung sabihin nung nakalimutan yung term? Basta, ang meaning pala nun, yung mga ibang kaharian, alam yung ginagawa nila. Parang Mormon. Alam yung ginagawa ng Mormon daw ah. Hindi ko alam sa ngayon. Pero dati sobrang makapangyarihan kasi rin yan. Anong ginagawa nila? Kunwari, lahat ng mga member nilang babae, bago mag-asawa, sila yung nauuna. Natindihan nyo ba yun? Prenuptial, parang ganun. Ganun yun. Ginagawa doon ng mga hari yun dati. Eh, ikaw, kung ano ka lang, mahirap ka lang, gagalawin yung asawa mo, mauuna pa sa'yo. Biro mo sinabi ni Tony Stark yun, yan o. Anong utak nun? Ibig sabihin, alam niya yun, tapos so, yan. Masaya ba kayo? Nakakadiri yung pinag-usapan natin, pero medyo ibalik natin sa ating context, ha? Anong gagawin natin ngayon? Expose natin sila. Okay? May sabi dito, nagpapanggap silang matalino, alam na sinabi na sa Bible, sila ay fools. Sabihin natin sa tao, they're fools. Amen? Parang hindi na itong mga biktima yung mga tao. Ngayon, kung hindi makinig sa atin yung mga tao, again, nawarningan na natin sila. So, sila yung mamimili ngayon. So, ito. Sampulan natin. Ano yung mga posibleng gawin sa kanila? Wherefore, pag sinabing wherefore, therefore, parang ganun. Dahil ayaw nilang i-retain yung Diyos sa kanilang utak, eh, talagang umalis na yung Diyos. Okay, sige. Sa utak lang nila. Okay? So, God also gave them up to uncleanness. Ang babastos nito mga kababasa. Ba't ganun? Hinayaan na sila ng Diyos dun eh. Ay, gusto nyo dyan? Magtampisaw kayo sa kutik. O sige, dyan na kayo. Sa madumi, sa imbolnal. O sige, dyan na kayo. Sabi dito, through the lust of their own hearts, to dishonor their own bodies between themselves. Alam niyo yung honor, ginagalang, di ba? Pag dishonor, binaboy na. At ganyan yung mga bakla, tama? Binaboy nila, tapos dinadamay pa tayo, yung mata minsan natin. Makita mo lang yun, nakakadiri. Pero pag nasanay ka, ay okay lang siguro yun. Entertain mo yun sa utak mo, kahit masakit sa mata. Ano pag ginawa nila? Balik tayo dito sa ating ano, di ba? Yung mga atheists. So, change the truth of God into a lie. Tapusin natin dito. Yung katotohanan ng Diyos, yung love nga, di ba? Love is love. Ay, maganda yung love. Pero, minali. Ginawang kasinungalingan. Maganda yung love, pero pag ginawa yung lalaki sa lalaki, kasinungalingan na, di ba? Hindi yun sinasabi ng Diyos ng love na maayos. God is love. Ibig sabihin, God is. Di ba? Gusto ng Diyos sa bakla? Hindi. Kaya maganda sa Bible, malinaw. Galit siya dyan eh. So ngayon, kung ayaw nila sa Diyos, anong ginawa nila? Ang sinamba nila ngayon is yung creature. So ano ba yung creature? Mga nilalang. So ano yung mga, alam nyo yun sa mga historia na natin, di ba? Ang sinamba nila, mga araw, buwan, mga baka, ano pa? Pusa, di ba, sa Egypt? Oh, ano pa? Tanga naman itong mga to. Ganun ang mangyayari sa'yo pag ayaw mo sa Diyos. Amen? Not exactly that, sana. Pero, posible po yun. Okay? Tapusin natin dito. Sabi dito, for God, for this cause, God gave them up ulit, no? Sinabing, sige, dyan ka na. Saan sila tinapon? Unto vile affections. So again, hindi sinabing lahat ng atheist bakla, pero definitely lahat ng bakla, atheist. Okay? Ang gusto mo dyan ha, o sige, dyan ka na, nakakadiri ka, magsama-sama kayo. Ano yung example nilang nakakadiring ginagawa? Sabi dito, inuna mo na yung babae, pero di ako niniwalang mas madami to. Pero yung nakita namin, ganun eh, babae. So, yung mga babae daw nila, iniwanan yung natural use. Ano bang natural use? Hindi gamitan to. Ibig sabihin ng babae sa lalaki, di ba? Ay, hindi. Huwag tayo ganyan. Tayo babae sa babae. O, syempre, di papahuli yung mga lalaki. And likewise also the men, ito malinaw, leaving the natural use of the woman. So, yung mga lalaki, dapat sa babae, yan ang natural. Okay? Pupunos ng anak, masayang pamilya, yung lalaki sa babae, magkakatulungan yan, yung kahinaan ng lalaki, meron sa babae, yung kahinaan ng babae, mausupplement ng lalaki. Pero hindi ginawa yan, lalaki-lalaki. Sabi dito, burn in their lust one toward another, malinaw, men with men, working that which is unseemly. Paano mag-ano yung lalaki sa lalaki? Hindi... Pero sige lang. Pangit. Kadiri. Kaya sabi dito, tinanggap nila, no? Receiving in themselves the recompense of their error which was made. Sa Tagalog, ganito. Pinarusahan sila at ang parusa sa kanila mismo is the fact na nakakadiri sila at tinanggap nila at gustong-gusto pa nila yun. Parang itinapon sila doon sa putikan. O, bahala ka sa putikan, magdumi ka dyan, magkasakit ka dyan, bahala ka na. Ganun ang mga bakla. Alam mo ba, maaga namamatay yung mga bakla? Kailan lang ito, meron sa amin. Hindi ko na pinansin, pero may, sa batch namin eh. Batch namin ha, ilang taon pa lang kami, nasa 42 pa lang kami. O, maniwala kayong patay na. At paano ko nalang bakla? Kasi nung panahon na, yung bakla na yun. At sabi dito sa Facebook, sabi, sinong kasama ng bakla? Ang tawag nila, housemate. Housemate? Kasi kung normal kang tao, mag-aalala sa'yo, asawa mo, di ba? The housemate. Kadiri. Kaya tinapon sila ng Diyos ngayon doon. Ay, talagang nakakaawa. Kaso sabi dito, ito yung recompense, yung bayad sa kanila, sa kanilang kamalian. At sabi doon, which was made, dapat lang sa kanila yun. Masama, walang masama doon. Pag yun ang ginawa mo, ginusto mo yun, tinapon mo yung Diyos, ikaw tinapon niya. Talo ka. Okay? Sana intindihan natin, ha? Hindi pa tapos. And even, okay, ganun na nga, they did not like to retain God in their knowledge. So, katulad na, pinipreach natin ang Diyos, ginawa na yan. Hindi, yun namin yan. Kaya lahat ng gagawin nila ngayon, kontra sa Diyos. At sa knowledge ng Diyos, ibig sabihin, ayun niyang maalala na may Diyos. So, gumawa sila naman. So, ngayon, anong ginawa naman Diyos naman sa kanila ngayon? Eh, they gave them over to a reprobate mind. Yung utak nila, kahit kausapin mo na maayos, di ba? Katulad nung kanina, si Richard Dawkins, saka yung Stephen Hawking, ano daw? Something came out of nothing. Ano? Huh? Ang galing, talino ko talaga. Reprobate mind eh. Ibig sabihin, wala nang kwenta yung utak, hindi na nag-iisip ng maayos, hindi na nag-function ng maayos. Sa lahat ng mahirap na parusa ng Diyos sa tao, yung sa utak. Okay, kasi wala kang laban eh. Akala mo, nag-iisip ko ang matino, hindi na pala. Hindi pa natapos dyan. Sabi dyan, being filled with all unrighteousness. Okay? Kaya pala yung mga bakla, punong-puno nito. Hindi sila minsan-minsan lang, ha? Minsan, try ko nga yung kasalanan. Hindi, puno sila nito daw. Sabi dito, filled with all unrighteousness. Fornication. Alam nyo na yung fornication, di ba? Patol yan kahit kanino. Madumi po yan. Wickedness. Siraulo. Covetousness, mainggitin. Maliciousness, gusto kang saktan. Full of envy, mainggitin. Murder, mapatay ba yung mga yan? Iyon nga, sabi nga nila, si Epstein daw, hindi nagpakamatay yung, pinatay din siya. So, pare-pareho yung patayan na yan eh. Kasi pag nagkadamayan yung mga Clinton, si Bill Clinton pala pumupunta doon, hindi nang re-rape din siya ng mga bata doon. Ang daming nadadamay-damay doon. Eh, kakandidato si yung time na yun, kakandidato yung asawa niya. Oh. Yan, patayan na yun. So naniniwala yung mga observer, hindi nagpakamatay si Epstein. Kasi paano siya mamamatay? Ba't siya magpapakamatay? Mayaman siya, kahit nakulong siya noon, pwede siyang makalaya. Kaso, dawit na nga yung mga malalaking pangalan, pinatay siya ngayon. Ay, hindi yung siguro pinatay. May mga CCTV ngayon lahat, di ba? O, di ba? Kaso, bigla daw nawala yung CCTV recording. Uy, ang galing eh. Kataon. Hindi, pinatay po yun. Patayin yung mga yan. Debate. Eh, sabi ko sa inyo na yung debate, hindi natin gawain yan, ha? Pag hinahang, pasawis, magaling ka ba? Sige, debate tayo. Bahala sa buhay mo, mag-isa ka. Hindi kita kailangang patulan at ayoko din. Dahil sabi sa Bible, nakalista siya sa mga masamang gawain eh. Ba't ko gagawin? Deceit, panluloko. Yung kasi niloloko nila tayo, di ba? Love is love. Kasi sila yung naloko. Napunta tuloy tayo sa bakla na. Pinagtanong ko kayo sa yamin ng bakla kung para daw po ayaw daw po nagbago ng bakla. Ayaw nang? Kung ayaw daw po magbago ng bakla kung sa lahat. Oo, ano sabi niya? Ano daw po, nilinis daw po siya ng alam Diyos. Kaya wag daw mag-alala. Ay, bakla kasi yun eh. Kaya pinoprotektahan niya yun. Malignity. Malign. Parang mali din yan. Malign. Sabihin na minamali. Whisperers. Ay, masama palang magbulong. Depende sa binubulong mo. Pag malinis ka, hindi mo kailangan ibulong yan, di ba? Public mo, kaya tayo, nakapublic tayo, natutunan natin isang, Pastor Anderson, diyan ko natutunan yan eh. Kasi pag pinagsinungaling ang kanila, nakarecord yan, nakarecord din sa iba, bahala kayo yun. Sabihin, pag miniscote mo ako, alam ng ibang tao na yung kompletong context na sinabi ko. Okay? So, ayun, hindi ko sinasabing vulgar lahat ha. Ibig sabihin lang yung mga bagay na patungkol sa dealing mo sa ibang tao, for example. So, kaya yung mga yan ay madumihan, aguyan, di ba? Naalala si Hello Garci. Mga bata ngayon, hindi na alam yan. Eh. Si Arroyo, kinausap niya yung Comelec chairman ng panahon nila. Natawa ako nun eh. Kasi yung technology, hindi pa ganun aganda dati. Pero uso na rin yung upload, download sa internet, MP3. Kaya alam ng tao si Arroyo, magnanakaw. Tsaka mandaraya. Kasi tinawagan mo yung chairman. Eh, narinig ko rin lahat yun eh. Narinig mo ba yun ba? Kinakausap niya. Kasi yung sabi ni Garci, ay naku, hindi po marunong yun, ma'am. Ganyan. Yung naalala ko dun eh. Basta usapang ano talaga, illegal. So, may mga pinipwesto silang marunong. Yung tawag nila marunong. Whisperers, backbiters. Ano yung backbiter? Tumitira patalikod, di ba? Ngayon, may mga legitimate fight, harapan tayo. Okay. Pero pag nakatalikod, ibig sabihin duwag, di ba? Tsaka mga ano yan, traidor, okay, di ba? Haters of God. Yan yung ating topic kanina, no? Yan, napansin nyo ba, galit sila sa Diyos? Galit ba sila? Galit sila sa Diyos, eh. Kasi, yan na nga, parusa na sa kanila yun. Tsaka, unang ginawa nila yung galit sila. Despiteful. Ano yung despiteful? Parang magagalitin niya na ano eh, nagtatanim ng galit. Ano nga. Yan, contempt. Okay? Iba yung despite na ano ha. Despiteful. Ibig sabihin, gusto mong saktan. Ganun din. Proud. Mayabang. Diba? Kaya proud. Pride month. Diba? Nagkataon kaya yun o saktong-sakto yun. Kaya yun ang gusto yung tawag sa kanila. Kasi gusto, binabaligtad nila. Actually, hiyang-hiya sila sarili nila. Nakakahiya ka. Lalaki ka. Gusto mo maging babae. At kahit anong ayos mo sa itsura mo, mamaya, medyo ano yan, may mga filter ka pa pag ano. Ang pangit niya, wag ano. Lalaki, pag ikaw babae, sinabi ka mukhang lalaki, maganda ka ba nun? Eh pag lalaki ka, sinabi mukha kang babae, pangit din, di ba? Pero sa hindi, proud, I'm proud to be gay. Binabaliktad, ang tawag ng reverse psychology, di ba? Alam niyo yan. Pero hindi, hiyang-hiya yun. Pero, proud. Ay, proud pala sila. Sige, ano na. Tanggapin na natin sila kasi tanggap nila yung sarili nila. Hindi nga nila tanggap yung sarili nila eh. Kaya ang lalaki sila, ginagawa ng babae, hindi nila tanggap yung sarili nila. Yung sabi dito, isa yan sa mga, ano nila, karakteristik na mga mayabang. Boaster, ganun din, pinagyayabang. Inventor, yun tumatindi to. Inventor. Yun ang gusto mag-invento. Maganda mag-invento, pero inventohin mo, maganda, di ba? Nari, ikaw yung mag-invento ng makina, tumatakbo sa tubig, ang galing nun. Hindi na natin kailangan ng ano, Saudi. Kasi ang tubig, kahit nasaan, di ba? Ang galing mo pa mag-invento ka nun. Amen? Ano bang gusto yung inventohin? Anong gusto mag-invento dito? Ayan, kahit yung mga website na ano, application, maganda, nagagamit. Pero ang inimbenta mo, mga masama, tama ba yun? Pangit, di ba? Disobedient to parents, alam na natin. Without understanding, eh, sabi ko kanina, di ba? Sabihin mo to, ang palagay mo, may pangunawa ka ba? Ganito, itsura, ganito. Ganito ang ano mo, press release mo. Yan, ganyan ang press release mo. Alam nyo ba? Kasi may gravity, kaya kahit wala, magkakaroon. Eh, may gravity nga eh. Saan ang galing gravity? So, hindi wala. Eh, pero bakit nila sinasabi ito? Kasi wala silang pangunawa, ang sabi sa Bible. Amen? Covenant breakers. Alam nyo ba yung mga scientists na yan? Ano po yan, may mga covenant din yan. Ibig sabihin, kaya tayo gumagawa, nagtatrabaho, nag-aaral, para makapag, ano tayo, madagdagan natin ang knowledge yung ibang tao din. Ganyan yan eh. Pag ikaw ganito statement mo, para mo nang pinahiya yung scientific community. Amen? Walang pangunawa, eh, covenant breakers din yan. Ito na, without natural affection, ano yun? Kanina nga, natural affection, mahal ko yung bata. Hindi ko yan Google Pay. Kaya yung bata, ay, baby, oh, papa-abort natin, patayin natin. Tama ba yun? Ang natural affection, babae sa lalaki. Uy, natural. Kasi, hindi lalaki sa lalaki. So, you know, hindi natural yung affection nila kasi nga, reprobate na implacable, yung kanina, di ba? Hindi mo pwede yung hindi yung otoin, pero hindi mo kayang pahintuin. Pag gusto nila, gusto nila. Hindi mo pwede, o sige, meet halfway tayo. No, hindi. Pag nag-meet halfway ka niya, dito ka, di ba? Dito sila. O, meet halfway tayo. Dito tayo. Dito naman sila po-position ngayon. Para lumapit ka na lumapit doon sa mali. Ganun yan. Unmerciful, baka naman maawa sa atin itong mga to. Hindi maawa yan, kailangan mo labanan yan. Ba't hindi ba sila takot? Nahusgahan sila ng Diyos, alam nila, sabi dito, kay basa nga po, let's go. Who will know in the judgment of God that they which commit such things are worthy of death, not only do the same, but have pleasure in them that do them. Okay, dumunta sa gitna. Sabi dyan, yung mga gumagawa nito, yun nga, yung mga kabaklaan, wickedness, especially yung kabaklaan, sabi dyan, ano daw dapat sila? Ano yung worthy sa kanila? Alam niyo worthy? Anong karapat dapat sa kanila? Patayin, di ba? Huwag yung papatayin, ha? Pero yun ang karapat dapat sa kanila. So, kaya pag-pray lang natin na yun ang mangyari. Kaya katulad nung tagal, hindi ko na pinag-pray yun. Pero alam ko na eh. Baklang-bakla yun. High school pa lang. Sino papatay? Ha? Okay, sino papatay? Ang galing ito. Ang Diyos. Ngayon, sa Bible kasi, pag righteous yung government, sino papatay? Yung government, kasi trabaho nila yun eh. Wala, mayroon ditong yung ano nga, yung kanina, yung shooting, di ba? Namamarila. Sinong babayan? Actually, dapat lahat tayo pwede. Kasi, napatay yung anak mo, di patay mo na una. Ngayon, ito, medyo subtle to eh. Di ba? Sabihin, di mo sinong gagawa niyan? Sa Amerika po, may mga batas sila dati, pinapatay talaga yan. Kasi nga, dati silang godly nation. Sabi sa Bible, pinapatay, di patay natin. Ngayon, tayo ngayon, gagawin ba natin ngayon yun? Anong batas dito sa ngayon na unfortunately, sila ay kinakampihan na ngayon? Anong gagawin natin? Papatayin natin. Pag-pray natin na ano? Mamatay na. Oo, kasi kung hindi mamatay, makakadamay pa yan eh. Pero huwag tayong papatay ah. Malinaw ah. Yan ah, for the record. Magkabaril ako, protection lang yun dito sa loob. Hindi natin susugurin yan, okay? Hindi ganun ang sa atin. Kasi kung gagawin natin yun, marami nang sinabi yung Diyos na gawin natin yun sa New Testament, pero hindi. So, sino papatay? Dapat sila. Kung ayaw nila, pananagutan nila sa Diyos yun. So, pagdating sa mga ganitong bagay, pinapanalangin niya kasi wala tayong control sa ngayon. Hindi sa atin binigay ng Diyos. So, dahil ang Diyos din na nakakaalam ng tamang timing niyan, ipag-pray natin sa Diyos kasi siya yung gagawa eh. Katulad nga nun. So, bagay, ang tagal nga nun, 42. Dapat hindi na umaabot ng 42 yun. Oo, baklang-baklang yun. Pati yun sa kaya hindi na ako sumasama ng mga namin. Mga reunion. Kung puro gano'n lang makikita ko, wag na lang. Ang mag-anak. O yun. Kami din. At nadadagdagan pa yan habang di tayo ma-action. Ano gusto sabihin yun? So, dapat din ang umabot ng ganun yun, pero hindi ko sa kanila. Pero yun, winitnessan ko yan, yung mga kabatchmate ko. Siyempre, wala. Hindi wala. Ganun lang. So, may question ba? The atheist, no excuse. May nakikita ba kayong excuse nila? Hindi, isip tayo ngayon. Mag-isip tayo ngayon habang pine-prepare yung ating ano. May excuse ba sila? Kasi ano yung madalas nilang ginagamit na excuse at pag-aralan natin kung yun ay tama ba. Tao din sila. Ayan, so magmerienda muna tayo. Okay. So, Q&A tayo after